Hello guys, welcome back to my channel. Yeah, so it's happy morning, Tuesday morning today, and then it says the news that there will be a historical blizzard today, so hopefully not. Yeah, today, so we're going to work now. So supposedly this time, well, hayag pa. Kay summer here na, spring, so hayag na unta kayo, but kung naaysan, pero karon gigit pa siya gamay kay kuan tungod na siya storm na mahapon. So ingon nila na mohit daw ang storm mga 11:45 this morning, so hopefully not kay good sa ako lang kung nasa layo nagtrabaho kay ingon sila na so look at that, wala pa snow, wala na snow kay spring man, pero it says na 90% ron mag-snow, so 30 to 50 centimeters ang iyang ilawon. So daghan jud siya nga snow, so hopefully dili lang kay kuingon ana ang mga buses ma-cancel, mga school buses ba ma-cancel siya, in fact kagahapon daghan na nag-rush sa mga tindahan kay nagandam sila nagkuan sila og food ba, nagpundo sila og food kay kuan man kanang sani tungod sa news nga there will be stock ba nga stock of deliveries kanang mga cancellation of deliveries ba, so mao na siya inana diri nga inana ila pangandam, but hopefully dili lang kay sao na lang pariha ato last time na naay storm sat na naay balay nga nabali murag ano na kuan murag mobile house pa niya kuan siya ana na ang mao to among gihimo gi-build ba sa among factory company, tapos kung sa pasok sa hangin na yung upside siya, so hopefully dili na mahayari balik pa nato na nani pa kayo or hapsay pa kayo, so let's say later in the afternoon ulit naman sa work ko tinuod pa na hopefully dili lang na nag-snow na siya, so we'll continue this video later after work para makita na to ang sitwasyon. Okay. Tugnaw balik diri, tugnaw mga 2 weeks ago kuan lang nindot na ang iyahang kuan temperature, mga maabot na og 12, 15, may 18 gani, so karon back to negative na sad, so kaganina yeah, right now is -6 here, this is here -6, and it feels like kung inana sa -6 plus the windy from plus the wind ba, wind gush, maabot siya o ma-feel siya og -18, so tugnaw na siya. So yeah, so in fact there are some places na nag-blizzard na kuan siya kanang icy na, nag-icy roads na sila yung duol sa mga lake like the Middle Lake, so naasa news nag-ano na daw doon nag icy roads na sila. Timing sad kaayo nga nakapailis mi sa among tire. Nag all season tire mi just this Sunday lang kay sus kuyaw kaayo kung imong tire dili kuan nang dihado na baon niya magdagan ka ng icy road, delikado kaayo sa daan. So mo ano atong nasundan, I think that is well kuan asa ka ni ang delivery ani niya. So shell over there, so hapit na tayo maabot sa among trabahoan. So yeah, inani pa na siya, still brown.
after ani nga rain, after ani nga ko ay mga next week, mag-green na ni sila sukod na. Mag-green na silang mga grasses pa. Mag-green na. Serious kayo ang ako ang tapad. Focus kayo. Wala ang mga balay nga among ginahimo. So I have vlogged that before also. Nagpakita na ako. So mauna siya among company din ha. So hello guys, good morning. Good morning. Good morning. Have a blessed morning today. So, hey, padungasad mi sa trabaho. So karon, balik na sad ang snow. Blizzard ba? Wait lang. Unya. Tanaw na ito kung sa kalawang ang snow. Sa kalawang. Tanaw na ito sa kalawang. Nagkuan may ang among mga boots amo lang ditong isa ni ang bit amo ang work boots kay kuan di ko oh my goodness ba ako nabili oh tanawa ninyo nakakusog kaayo oh no among bintana. Dito na ba ang among atop? Ito atop. Look. Grabe kayo. April 13 today. Yeah. Ito utag summer na. Blizzard man. Hopefully safe lang ang tanan. Diyan sa Pinas. Sige ang bagyo. Sila nakaadlaw. Sige kuha. Nagsige slide. So, kaya mauna among sitwasyon dito karon sad. No. Puno. Wait lang. Let's go. Wait. Hala, ako na rabang isiradaan. Oh. Pinako ang kuan atong bawo na bilin. Nato ko. Kuan ba ang karsada? Pagkaayo lawom. Nya. Kuan ra ba nga pila ka days ang 2 days ni ang inani blizzard so nagiingon sa news nga historical blizzard kuno ni once in a decade pa nagrabe jud kaayo oh tanawa nya April ha isa kuan na spring tanawa ang gilawmon ay grabe kaayo but you have no choice, you have to go to work gihapon kay sa una lang at the palibot at the trees grabe kayo kaya meron dyan nagkapailas taglikita dito eh sila guys Jennifer yung text sila kung matrabaho ba tayo kung mamato lang kaya na na ito magpaabot sa silang advice o sa wala may text nga dili huwag maingon sila nga uli kaya tungod muuwan unyang kusog ang hangin unyang hapon so murag nagbalik mi sa usually ingon ani ni siya kung Enero or December ingon ani unta ni nya karon na nibalik sa Abril. Isura
Yung kinabuhi diri. Sungasong kita aning snow maski pa og inani ra trabaho sa tuwa kung maguwan na heavy rain mapuyo raman ta sa balay di kita man trabaho. Diri trabaho gid kay sa unsaon na lang di mo trabaho. Sa kaatla. Gapon ni gabi ini nagsugod ni ang snow alas 10. Hinay pa kaay tustanan. Antod nagbuntag siya. Kung ani na kabuhi. Yan na sa winter kuan. Report na every hour 100% or 90% yung snow. Kuan siya. Maayo iyan nito. Ako na oh. Yelo. Wala rin nagkandos dito si Sir ay puno kayo ro. Oh, hulong mo gud sila. Kaya ra gid na sila ilang nang kinabuhi nga mag. Kalsada na mundo la. Sus tangasuna mga kapatid oh, napundo kaayo. Nagdala ni mo ang brush ani kahapon napuno ni sa snow ang sakyanan. Ini talaga na magsunod og kandos. Kinahanglan ni nahinay lang gyud in town. Jesus, paita sa daan. Nabi baga. Makubang sugod. Gahi na anin nga uwan nun December and April. Wala sila jacket, wala tuwan. Sangko ang kuan ay. Muas mo sangko na sa siya. Ya, kasi matawagan si Gary. Ito ang mga ito na sangko. Ito man na narbaho ulo. How? Isa mo ito na beach to.
wait na lang mi sa advice unya kung ingon man nga makusog ni by 2 o'clock mo zero visibility. Thank you for following our vlog, guys. So, more update later after work. Thank you and God bless. Keep us safe always. Jesus loves you.